Kamusta sa lahat, mga kaibigan? Si Veller ito. Ngayon, ipapakita ko kung ano gagawin kung ang iPhone mo ay natigil sa SOS menu. Ito, ganito ang itsura nito. Hindi man lang ito kumikislap. Ito, ang button na ito, syempre, hindi tumutugon sa pagpindot, walang nangyayari. Oo. At dito rin, pero walang tumutugon, oo. Ang button na ito, malamang hindi rin tumutugon sa iyo. Ganun talaga. Ito. Para maalis ito, kailangan mong pindutin ang volume up, volume down, at i-hold ang power button. At hawakan. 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 Ito. At makikita mo, ang screen ay namatay na. Ulitin ko. Kailangan mong pindutin ang volume up, volume down, at i-hold ang power button. At magkakaroon ng force restart na ganap na mag-reboot ng iPhone mo mula sa halos anumang estado kung may battery pa. Ito na, magsisimula na ito sa normal na kalagayan. Pagkatapos nito, i-recommend ko na i-update ang system kasi ang ganitong sira ay dahil sa hindi updated na system. Yun lang, si Veller ito. Paalam sa lahat.